Taong 1988 noong isinara ang nooy lumang istasyon ng Philippine National Railway sa bayan ng Apalit. Ito ay nagsilbing unang railway station ng nasabing bayan at pangunahing transportasyon sa paghakot ng mga pasahero at kagamitan ng Manila Railroad Company at Philippine National Railways. Ngayong taong kasalukuyan, ang Apalit Station ay under construction at mayroon siyang disenyo na elevated type, 2 tracks and side platforms. Ito'y muling ginawa bilang parte ng North Rail Project na layuning pagdugtungan ang bayan ng Malolos sa Bulacan hanggang makarating sa lungsod ng Angeles, sunod sa Clark Special Economic Zone at ang panghuli ay sa Clark International Airport. At sa bidyong ito, ating pupuntahan ang Apalit Station dito sa Barangay San Vicente upang alamin at masaksiyan ang pinakauling kaganapan sa dambuhalang proyektong ito. Kaya huwag na natin patagalin pa at samahan niyo kong muli sa ating road update adventure dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! Nakikita natin yung I Love Sampaloc dito sa may Are Bridge. Ayan. At nandun yung nandun na yung NSCR Apalit. So pupuntahan yung NSCR Apalit. I-update muna kayo dito sa ginagawang kalsada dito sa may Apalit. Kasi naging viral ito nun nung pagkatapos ng bagyo, talagang ang lalaki ng mga dito nasira, yung mga lubak. Meron pang nakitang nag-viral sa social media na isang matandang naka-tricycle na nauntog yung ulo niya dahil nalubak yung motor niya sa harapan. Ang lalim ng nung hukay. So ngayon, update natin kung ano na ang itsura dito. Tinambakan na ang klase ng motor, ang grusi. Itong nangyari dito, tinambakan, maganda naman kaysa dun sa dati. Konti lang pala yun Kala ko mahaba. Hanapin natin ngayon yung papunta ng NSCR dito sa may intersection sa may ginagawang mall yata yung rito, yung nakabakod. Nandito na pala yung mga steel frames. Bilis nila magtrabaho. Kakanan na tayo rito. Ayan So ito yung update ngayon dito. So bali ito pala yung Barangay San Vicente ng Apalit, Santiago, San Vicente. Ayun tingnan nyo yung remnants ng baha rito. Tingnan nyo yung mga sandbag. Alam mo, ito'y tandaan na talagang matindi yung baha rito nung kasagsagan ng mga bagyong sunod-sunod na dumating, tapos sinabayan pa ng habagat.
Ito yung update dito, talagang ano, pangit yung daan. Pero at least wala ng tubig. Pagdating dito, ano na, aspaltado na. Maiksi lang naman yung rough road. Yun yung nakasira nung ano, nakaraang bagyo. Bali yung kalsadang ito, diretso na papunta ng Masantol. Ayan, oh, tingnan nyo yung mga tricycle nila, oh, ang tataas. Kinonvert nila para makadaan sa mga baha. Magpipiesta pala rito. Pagdating dito, traffic na naman. At eto yung matinding lubak. Nakakonti lang naman. San Pedro Memorial Park. Natatanaw na natin yung viaduct doon, no? Yung mga segments. Malapit na tayo. Traffic pala dito. Panside Ningnangan. Sikat na sikat yung Panside Ningnangan. Ang daming branches. Ayan, eto na. Ayan na yung NSCR Apalit. Pasok tayo dito sa kaliwa. Basahin muna natin yung details nila rito. So ito yung details. Contract package and the 01 Viaduct Kalumpit and Apalit Station. Ng project is 35 million or 35,210,279,665. Location Malolos, Bulacan, Tuminalin, Pampanga. Contractors joint venture of Hyundai Engineering, then Megawide Construction and Dongha Geological Engineering. Brief description of project: 16.92 kilometers of elevated railway viaduct, including a 3-level station at Kalumpit and a 2-level station at Apalit. Duration 84 months. Ayan, no? Malolos Clark Railway Viaduct. So ano na pala ito? MCRP, hindi na NSCR. Gaya nung nasabi ko, MCRP na pala ito. Ayan, no? 16.92 kilometer length. So tignan natin. Welcome to HMDJB Safety. Nasarado rito. Dito sa kabila. Dito tayo papasok. Uy, putik. Putik pala rito. Ayan yung itsura niya. Hanggang doon. Paliparan na lang siguro natin. Negative muna tayo pumunta ron.
Okay, so dito sa likod natin, nandito na yung ano, mga segments. At medyo mahaba na. Nakita natin dun sa may sa aerial view niya kanina. Mahaba na pala, banda dun. Tapos dito, ito yung pinaka-station niya, boss. Yun yung pinaka-station yung nakita natin doon. Yun yung Apalit Station. Yung ginawang ano nun, mga metal frames, nakatayo na. At saka yung mga... So habang nandito tayo, nagkatsyas tayo magpahinga dito sa malilim. Ito. Ayun, si boss. Ito, oh. Kaya natin, oh. Paalam, sir. Dating kagawad, Elmer Agustin. So si Sir Elmer Agustin, ex-kagawad pala dito. Akala ko kanina, tindahan nito or karinderya. Ngayon pala, ito yung dito nagpapahinga yung mga barangay. Parang post na rin, di ba? Pero yung barangay, ito ay yung barangay. Bali ito, sir, anong barangay? Anong barangay ito? Barangay San Vicente. San Vicente. Yung Sampara. Yun doon. Daanan ko, Santiago. Dito sa Bilena. Pero yung Santiago doon, straight lang ba yun? Ay, straight lang yun. Straight lang. Bypass. Dito. Bypass. Hindi na Pero ito daw yun yung San Vicente. So, kailan na yung lubog dito, sir? Kailan umupa yung tubig dito? Diba, sa ulan na July 20. July. So, yung gabi na yung July 21. Tapos pataas na yung tubig doon. Oo nga. Tapos pagkasunod pa, no? Pagkasunod yung bagyo na yun. Tapos lakay na doon. Miyerkules, July 23. Naabot na dyan. Ayun, yung bakas doon sa may bakod. Yun. Tapos yung dito, pumasok na dito. Pumasok doon sa may gano'n na barangay. Ayan, pumasok daw doon. Sa office ko, harapan. So malaki. Pupunta sana tayo doon kaso medyo maputik na. Maputik. So okay na rito, at least nakuna natin ng drone shot at nakita natin yung aerial view ng ito yung kompletong ginagawa dito. Bali sa lahat ng mga pinuntahan ko, sir, na NSCR, ito yung pinakamaraming nagawa. Marami dito sa Apalit Station. Maliban doon sa Clark, kasi yung Clark may underground sa dito banda rito. San Fernando, galing na rin ako doon, pero hindi ganito hindi pa ganito karami. Kagaya no, yun, yung pinaka-station na mataas. Wala pang ganun sa San Fernando. Yan, okay, once again, thank you, sir. Thank you, sir, sa pag... ito nagluluto ng manok. Kasan ba yung manok? Ayun, okay. Sarap yung ulam nila.